dito mga karusi moto, no. Yung TC Match 1 tulad natin, papublish natin dito sa may Manawag, no, sa may Manawag Pangasinan, dito sa Manawag Church. Dito sa likod tayo dumaan kasi dito ang blessing ng mga motor. Para mga karusi, publish na natin si TC Match Rusi 125. Ang mga karusi motor. Publish na natin ito. Kaya lagi yung ano mga karusi. Ito mga karusi yung blazing area ng ano, na mga saint, no? Mayroon ba kayo publish ng mga kandila, mga binibili yung mga santos, yan mga karusi yung blessing, mga rosary, yan yung blessing area. Tapos mga karusi yung mga motor naman, mga kasakyan dito, mga karusi. Yan, dito yung mga sakyan blessing, mga sakyan. Yan, yung mga karusi. Simula na yung ano, blessing, no? Simula na yung blessing ng mga motor dito sa Manawag Church. Dito kami sa likod. Ito mga karusi, tara. Ayun mga karusi, mag-bless ka. Pwede kami nga sa kamay mo. Bibigyan ka naman eh.